moments later. Magandang araw po sa inyong lahat. Samahan niyo po akong explore ang Regina Rica sa Tanay Rizal. Ayan, makikita niyo po ang isang napakalaking imahe po ng mahal na Birhen po. Tinatawag pong Regina Rica. Ito po ay matatagpuan po sa Tanay Rizal po. So isang kaibigan po ang nagbigay sa atin ng video upang i-explore ang kanilang probinsya. Pinagtiwala po niya at ang kanyang video para ma-explore yung kagandahan po ng Regina Rica at ang lugar kung saan ito. Ito po, yan po ang chapel. Kung makikita nyo, napakarami ng tao. Yan po ang chapel na pinagdadausan po ng misa tuwing may mga tao nagpupunta at may bisita sa imahe. Makikita ninyo, overlooking po yung parang Sierra Madre na po yan, kabilang bundok na yan. So magkakatabi lang po ito Batangas, Laguna, itong Rizal. May mga daanan po dyan, lusutan papunta po ng Quezon Province. O yan po, makikita nyo po yung imahe. Sinasabi po na ang imaheng ayan ay pwede kayong pumasok dun sa ilalim kasi parang isa rin po yan chapel. Isang chapel po yan. So pwede po tayo magnilay-nilay sa loob niyan, pero ayon po sa nagbigay sa atin ng bidyong ito, yan pong lugar na yan po ay sagrado. So iilan lang po ang pinapayagang pumasok kasi bawal pa rin po hanggang sa ngayon. So ito po, makikita nyo po yung kagandahan. Ayan yung pinaka front ng Regina Rica, mahal na Birhen. So salamat kaibigan Edward T sa pagtitiwala mo upang explore natin ang inyong lugar at ang kagandahan nito. So napakalaking bagay nito para dun sa mga ibang hindi nakakapunta din sa lugar na yan, at ating may babahagi sa kanila ang napakagandang lugar na ito. So nga guys, makikita niyo yung area. Ayan, tutok tayo ni Edward T. So salamat kaibigan sa pagtitiwala, para naman sa kaalaman ng iba na hindi nakakarating. Ito po yung paligid po ng Regina Rica. Makikita nyo po yung mga napakaganda po ng view. Yan po, meron pa po silang wishing wheel kung saan pwede po kayong mag-wish ng inyong mga nais. Pwede magdasal, humiling kung ano yung nais na mangyari sa hinaharap o ano yung mga hiling. Ayan po, napakarami po ng tao pagkatapos po ng misa. Yan ang makikita nyo. So parang artista pa tong isa na to. Ayan po, napakaganda po ng lugar. So ang dami ng tao. Palibasa ngayon nga po ay medyo maluwag na po. Pinapayagan na po tayong mag-travel kung saan saan. So maraming salamat po sa inyong panonood at patuloy na pagsuporta sa ating channel, at nais ko rin naman po na pasalamatan yung mga tao na patuloy na tumatangkilik. So tara at pasyal-pasyal pa natin, tingnan natin ang kagandahan ng lugar. So tara, napakarami na ng tao. Medyo parang nakalaya tayo sa isang napakalaking digmaan. Parang pinalaya tayong bigla. So yan po, nakikita nyo po yung Pililla Rizal po, yung pong kinaroroonan po ng mga wind farm na yan. Nakikita nyo po yan, 27 turbine. Ayan, kung saan nakikita nyo rin po ang lokasyon ng Laguna.